So, mga Beli, nandito tayo sa San Fernando, Pampanga. So, Celis Carinderia, mga Beli. Kain ulit. Kain po. So, mga Beli, isa to sa pinakamatandang restaurant dito sa San Fernando, Pampanga. Boss, okay lang? Bango na liempo. Kaya, pasok na. Sir, bumalik ulit. Kain ulit kami. So mga Beli, galing na tayo rito. So kumain na kami ni Mrs. dito. And then yan, sabi ko nga, dadali ko yung team. Ilan kayo po? Pito. So dito mga Beli, may mga exotic food. So marami pa nakapila mga Beli. Pito po kami. Na. Hindi, ano yan? By order. Dami ah. 50 yan, boy. So mga Beli, dito minimum na 50 po tayo ang linuluto nila araw-araw. Ay, pili mo na po kami, sir. Pili mo na kayo, tapos sasabihin nyo kay Kuya ano napili nyo. Ikot mo tayo, baka meron tayo madaan na. Pili-pili. So mga Beli, taong ay bakbet, laing lechong paksiw. So ito yung special tinila rito mga Beli, crab omelette. Ay, pumipili na kaya, ha? Saging yan, saging. Iikot mo daw sila, baka meron sila mapiling. Kamu naman? Pritong palaka mga Beli, batute. Pamili kayo na. Pito. Boss, sabaw, sinigang sa bayabas. Sinigang sa bayabas, bangos. Sir, magkano yung sinigang sa bayabas? Yung baboy sir, 190. Yung baboy 200 yung bangus, 120 yung baboy. Sinigang sa bayabas mga Beli. So dito mga Beli, nasa 100 pesos per order. Ayun, sinigang sa bangus ako, sir. Dog, isa ka rin ha? Bulang lang bangos ka. Bulang lang bangos. May ulo pa, sir. May ulo pa? May ulo pa dyan? Labas ko ako, nagtulis ka. Wala na pong ulo? Sige sir, gitna na lang yung mataba. Boss, libutad na lang? Sige po. Pili mo na mo ito may kitaba. Magkano order na sir? 200 po. 200. As may bulalo. Pili na kayo eh.
Boss ya babi na. Ito sabihan, sir. Isang sinigang na baboy daw. Bulang lang, babi. So dito mabili per order. Wala, para-pares na naman tayo. Gusto po. Kailan po? Katulad nito, ano to, pork barbecue? Pork barbecue po. Magkano dyan to? 95 po. 95. Per stick po. Ayan, per stick mga bede, 95 yung pork barbecue nila. Sa gulay ma'am, magkano? Pwede po sa kulay. Ganito po, 150. 150 yung chop suey. Ganito, 120. 120 laing mga bede. So sa gulay mga bede, 120 to 150. Nagkakagulo na sila. Nandi kaya ba? Lechon paksi po, ikaw. Sa mga beli, namimili muna sila. Ate, paano to? Sa table. Sa lang po sa table niyo po, 29. Sa lang po, 28 pa lang po. So, Beli, busy ano. Araw-araw yan ate, busy ka. Anong oras kayo nagbubukas? 7 a.m. So mga Beli, 7 AM bukas na sila. 8 a.m. Hanggang anong oras kayo? Hanggang 8 a.m. po. 24 oras to? Hanggang alas 8 po ng gabi po. So mga Beli, start sila ng alas 8 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. 7 AM pala preparation nila yan. Okay na kaya? Itano kaya kayo? Napaninayin to? Ali na kayo sa loob. So dito kasi kumain namin ni Mrs. Cabelli, dalawa lang kami, tapos yun na. Sabi ko dadaling ko sila rito para matikman din nila. Wala dito guys, ayun na sir. Ang daming tao mga Cabelli. Point of view. Dito na lang kami. Ate, pwede pagdugtungin na lang yung lamesa na to. Para ano na lang kami. So mga pwede dito tayo sa dulo. Pagdikitin na lang. Pwede tumakit yung kanin. So kasunod nila ito, ulam na. Beli, nandito na yung ulam natin. Asado po. Asado ko mo rin. Antilekson. Bupis. Bupis. Bangus po. Bupis dito, bupis. Saka bulang lang babi po. Kare-kare po. Mga Beli, ito yung sinigang. Ate, pwede mag-refill ng sabaw na ito? Opo, ang palaya po. Ang palaya. Ito pa yung sabaw po. Ano madatingin po? Ang bulalo po. Lolo. Angat mo na ito yata. Isa ko sa mo. Opo, may sabaw po. Preso po. Preso. Preso po yan.
So yan mga Belly, kain tayo. So, eto kanya-kanya kami ng ulam dito. Bigay mo kay Anton yung sabaw. Kan, so mga Belly, orderin sana ni Jeffoy yung batote, yung palaka. Ano, bakit ayaw mo? Kanyang hindi na mo, ito na lang. Ano lang, Mopi. So natakot daw si Jeffoy dahil nakaganon yung palaka. Kaya hindi niya in-order. Okay, so mga Belly, try mo na. Thank you po sa blessing araw-araw. Ingatan niyo po lagi po sa amin. Amen. Lahat po nito. Amen. Hey, mga Belly. Oh, sarap na sinigang, manamis-namis. Manalisa mo na. Lagang baka. Naman niya. So ito, dila ng ano to eh, dila ng baboy. Kanangalit. So ano to mga Belly, yung kay Mori, ano tawag yan, Re? Asado. Asadong dila ng baka. Ate Myla. Shoutout po, Adi Maila. Thank you. Mopis. Kahit puro to. Puro to ka, mga Beli. Pumuputok-putok. Ay tayo, Mabel. Kain tayo, mga Beli. Kaya harap na yan. Kain po mga kabeli. So mga Belly, sinigang na baboy, ay sinigang na bangusis, 200 pesos. Pero malaki naman po yung iwa. Yaman. Yung kay Anton, baboy yung sinigang. Sinigang baboy po. Bulang lang baboy. Kailangan na. Ito po yung ipin po sa bawang. Pambulang lang po. So ayan mga Belly, pwede kumingi ng extra sabaw ng Bulang lang. bulang lang. Ano harap? Ako tayo mga kabeli. Ako, dila ng baboy. Baka. So ang selis karinderya mga Belly, matagal na to. Tapos araw-araw mga Belly, 50 ang putahe na lutong ulam ang pwede niyong piliin. Nga boy, kain ka na. Kain sili. Ay po mga kabeli. Bagat, napalya. Nyaman. Yung gusto na yung extra rice, kumuha lang doon ha. So mga Belly, masarap kasi umikot ng sabaw. Kaya humingi tayo ng extra soup. Kumain ka na, ikaw naman po eh. Sabaw mo na. Thank you. Ipulutok. Ito yung purutok natin. Siyempre, lagyan natin ng kanin yan. Hindi nawawala yung kanin dito eh. Wow! So mga Belly, yung pulutok ngayon is ano yan, baga ng baboy. Baga ng baboy. So laman loob, madaling salita. Tapos
Pinalamputan hanggang sa pinalutong. So dito mga belly, literal na lutong Kapampangan dito. Bakit mga kabili? Agad mga kabili, oh. Panalo, mga kabili. Go. Kaya nga, pre. Pero. Ayos na, marami ko. Sarap na pala mga kabili. Amat ba? North kanan. Ano po? Sarap mga kabili. Dito lang yun sa bahay ni San Fernando. Halo. Naman. Mabusog na naman ko. Kami na lahat. Kami na lahat? Ay, sa lahat! Ayun mga belly, tapos namin kumain. So, bill out namin. Nabusog ka ba, Boss Mari? Mabusog po mga kabili. Mabusog. Ayos. Thank you po. Nice
shoutout nga pala kay Bert Delpin ng Bulacan. Dito Bert Delpin. Shoutout po. Shoutout po. Totoy Bato, shoutout. Shoutout po. Dito Wilma Mator. Shoutout po. Angel Jake. Shoutout po. Angel Jake Oma, shoutout. Shoutout po. Yan, shoutout kay Romel Bayetong. Shoutout po. Mga katunay, shoutout. Bernard Tong, shoutout. From Caloocan City. Shoutout po. Kaya Mateo Garcia, shoutout. Shoutout po. Yun, ang Angelo Burgos. Shoutout po. Yan, Tita Maita, yan, Down Under. Shoutout kay Jason Alcantara. Ikaw. Shoutout kay Anton. Shoutout nga pala kay Carmelita Ayamasaki from Japan. Shoutout po. Ayan, Mary Grace. Dispiras. Mary Grace. Dispiras. Ayan, shoutout po kay Mary Grace Dispiras. Shoutout po. Shoutout mo natin. Shoutout. So yung mga bili, kinain natin dito is 1,675. So kasama na yung drinks. Okay mga bili. Tarara. Po. Pagutom na naman. Pagutom na naman. Tarata. So mga bili. So bahala na si Morris sa inyo. Shoutout. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Hindi mo naman lahat. Mahal ka. Thank you po. Ayos na. Tapos sa ilo to. Sarap. Nasa sige Amor. Ano yung sa'yo? Hala. Okay mga bili. Tapos na kumain mga beli. Hey, busog na naman. Tita, salamat po. Eh, baka gusto niyo pong invite yung mga kabeli natin dito sa restaurant niya. Sige po. Invite ko po kayong punta ng Celis Carinderia. Nasa Tin Boulevard, Villavicencio. Salamat po sa pagpunta. Thank you po. Sa mga kabeli na sa Tin Boulevard, dito po sa Celis Carinderia. So, San Fernando. Sarap mga deli, sarap ng sinigang. Ayan, time check tayo, 12:30 na. Thank you po, thank you. Balik po kayo ulit. Apo. Ayan mga beli, shoutout nga pala kay Anjo Mac and Tupay. Thank you, thank you.
Yata po. Okay na? Okay na po. Outro. So yun mga beli, hanggang dito na lang yung vlog natin. Ingat ka lahat. God bless all. Thank you. Thank you. Okay mga beli, Anjo Market to Pay. Maraming salamat sa Palance. Thank you.